Mahulog ka dyan. Di ba, di naman
Family size ka rin? Family size. Okay. Oh,
Alat do, matay naman talaga.
Oy, tama na, Dok. Boy, tama na, Dok, ang boy. Anong oras na? Ito pag trabaho na ko din ay pakas nakagkanda mo no. Uno kung pwede ko.
Kung gumaging ka grade 4 degree kasi walang gas na may puro kang fat.
Isa mo sa'yo. Edad mo na.
Dito nagbaba ako.
Naglaba sa ko. Naglaba.
Boss, saka boss! Tara, doon na kaya. Ben, ibay mo mula sa akin.
niya pangalan. Ano, men? Sira na pantalon mo. Sira na. Tulo na.
Ay, gumagugan lang. Pula naman ay. Hindi.
Gusto na yan, gusto babae niya. Ay, pag-load. Ayun, yun. Nakapuwi yun.
Titay. Kaya, balik sa... Di ka na mo itong sunod. Ano, Minecraft? Minecraft? Mayor.
May ang nagagawin naman lalaki. Sir Jermaine! Saan ang dati ko yung binan? Gasolina! Hey, dami na kumakalupan! Nakurikika, gasolina! San Isidro! Eh, naman na bakalan dyan. San Isidro. Saka pagkainad na. Mati na mga gasolina sa muto. Kaya kaya, ha? Gas pa. Ha? Ano? Ito nga yung gamit ni Kuya, kung tayo hindi ko inisip mo. Siblado mo na kay Gisamin sa kapon ng taon ng 60. Ha? Sino ba si ate? Buwa ka? May namati, sino ba kung sina? Pasang kwarta ni Kili.
Ano? Kalingan. Luluyan. May gasolina pala itong motor ni Papa. May gasolina. Ano na gamiton ko? Patyak! Dahil may ako smoking. Subli mo na sa 50, tapos bayadin niya pag uli.
Kaya tanan sa diyan din kuya taraman mo yan kasi ate yan ba?
Yung hindi. Hindi ka limot pa Gamit ka rin paano na
Ano na dito, Dad? Dad! Muna yan, sinublang si Kuya pa mo. Asa? Butong. Sino ako na nga ni? Asa, sabi nga ni.
Sabi mo pa dyan, masarap. Bigyan mo ka sa maliwanag. Bigyan mo sa
Nagdudulo ako, papanahon, na ako, o. Yun ang ayaw.
Asan ba kayo? Asan ba kayo? Andito ako sa labas. Sino ba kasama mo? Ang ina, andito ako sa labasan namin. Parang kaunayin. Ay, walang mauna.
Kita ko sa pali.
Ikaw sa Facebook ko lang sa kubo-kubo. Kami lamesa. Abas. Lalo mo nito, ano?
Tapos,
Dito sa radyo. Dahil beli doon later. Dali ka na. Dali ka na. Later.
Yan mo si Mark. Boy, yan naman si Mark. Yan mo si Mark. Yung ID. Ay, tapos ang trabaho.
Tinanong mo na sa Angela kung meron ng tambayan. Tara, halika nga. Sigurado ka na. Sigurado ka na nga. Halika nga. Halika nga. Sige ah. Yan namang gulo. Palaglag mo yan ang sinasabi mong sa akin. Puta! Puta! Magsigawan mo na, dali! Puta ba ka? Siya!
Kanina pang mga... Ubus na yung kape mo. Ako hindi mainit. Tama nga, baka, yan Eh, dyan. yung kape na ininom mo parang hindi mainit. Sinubos mo kagad. Kaya maiipusan. Nangawa. Tama nga, mainit mamaya. Kanina pa. Ngayon lang yan. Kasi kung makapal yung ulam. Mama. Parang tapa. Oo.
Ay, ka matawag.
Ay, super ka ko. Nakuha pa na yun, oh. Bari na pala yung ano. Kulang sa isa. Bari na pala yung...
Ngunit hindi ko ano na kan hindi sa so kan ko ni mo kasi ni nga mo puno kaya yun kulambutan ano mo na ba kulambutan di ba kasi stay kumanda dapat sunod sa pagiging maga Uli nga ni. pulang dito
Dalit, wait lang kanina.
Ano naman, ini sa YouTube. Ay, nagpipigla ng sangkwarta. Pagbalik mo na.
ano pogi. Diyan mo na ako ngayon. Total na. O, di bawas naman ako 100 na. Bawas ka na. Basta ibawas mo sa akin 800. Sa 500 baga tapos 200 so Sara, buda 100 mo niya, 800 ya. Bigay na ko sa mga photo. Oo. Sinapot ka na yaga? Hindi ko ba? Yes. Ayaga? Yo, sa inusan. Wala, sa inusan ni ayaga. Kaya din po yun. Ano mo, eh, bula? Ako din ako nagkasarag na ano banggi. Eh, kasi pinakukaman.
Yeah. Hoy, sige kwenta, matubig ka niyo. Yung buti, barsohon. Sinugaan. Ano? I don't know. Ang pula-pula ka? Ang tawag sa sinta. Kung sinta nga siya yun, di mo? Kanya mo kito, ilaw, tapos ilaw, tapos ilaw, tapos isa ba siya? Iya, pa kakamba na. Ipa to kabalik, tapos kira malas niya. Kira, Dito naman. kira, kira. Fifty. O tapos, Kaya hindi pa kung din sa kira na ano, kapagpagaan. O tulong. Kira na sana daw magpayagan sa ano? Komprimero pala ako. Pinaaral ko. Pinaaral sa mga ako niyan. 7,000. Isa, man. Sa mga katarani. Ano na po naman? Ano naman yung mga kusaro sa patanin niya, Gabo? Matubog ka man sa iya. Pagkang bayadan ni Bayeng. Ang aliko. Dito to na, ba? Si Sinawi. Ay, paano ba? Sila ka ba? Ano, kasako nito. Hindi ma. Katarani, dali sa iya. Sinagot ko. Ano, dapat yan. Itong pangapat na ito, yung mga bayad ito kung ano. Itong apat. Habang 7,000 so apat pag tirawan. Diyan pa naman sa iya. So, apat na, ano, ang sabi ka sa kung ano ba may ibig at si Shuri ito ano may mara Pwede lang kinabita. oh nagsabi din magtatawa nga Okay na sila kasbanggay. Dahil man, di man sabutang. ang nasa May na ba isipin eh, sinugyan, basta pwede lang natin piran. sinuso sabi niya pati rin dawi tapos may nakakabit mo na ano kaya bali apat ang nakapapawakot sa iya Ay, medya niya araw. then pinasuso Una na. pagkwenta niya duman may aircon niya kami may aircon din may mabayad sinugat si Arbo Oo, may baga. kaya sa iba talaga itong giba eh dahil mga pangkakan siyempre man doon kasi man ako may kong doon mawala-murag na Oo, tama ko ka. Naglalawag ka din. Sabi? nag-jumper kasi na sa Tamin. Hindi man maurag-urag dito si Bain. Oo, iyo. So, sabi mo, nag-urag-urag dito si Bain, kalarabitan, so dropware niya. Kaya man ako, atwaro ko kumain. Tambok mo sa nagkakong niya. Pagkarunsal mo, kabuto pa naman, nakang kana, doon kabuto. Ang sabi nga, isa ba yun, at ito na nga, kaga. Hindi yung dyan, kabaldikan.
Tama. Tama man talaga yung mga kagurag. Ako nasabutan ko mga. Hindi naman. Dahil na rin ako ito na. Bako niya dahil ni Luno. O, ikaw ka na kula. Oo. Ang saday. Sige. Oo niyo. O 200 siya na sa pinabi naman ng pangumporte. Oo. 200 siya. Ini, siguro ano yung kilo ka ni? 160 ang tuloy nga, nagulong. Dapat kang brand may. Ang kilo, 150. Dapat kan may duwa ka na. 150 ang kilo. Kung duwa ka mukhang, pwede doon doon. Tarong ka, 4 met ka ba nga? Ubus na doon kang pulang buka na. Ilog na naman tayo. Kampang mo. Huwag na kita sa ano, tayo. Huwag ka mga sira. Huwag ka mga sira. Tayo. Hindi ang dahil ka mga display. Mga puro buyod. Hindi mo lang kasi pangumporte. Yung sa ano, sa kawa, hala ko dahil mga. Hindi ko sa sila nila pwede na magsuburan. Siguro sa kumon. One in one four. Tapos ay ano, 187, ano? Piso, sarong kilo, 150 peso, sabi naman sa 75. 180. Ha? Nagkaroon ko kami ng tagtarang pa dahil sa si Ate Janet at katabang na sa mga si Janet. Si Ate Janet. Hindi ko nahilig ang buhay. Ay, mag-history na rin mo niya. Tara mo dahil sa history ako sa imo na. Hindi na nakakatabang na sa mga si Janet. Tara mo. History ang mga si Ate Janet at si Marie. Hindi ko nahilig ang palag niya, hindi ko ang kaduman. Sabi ko, tara mo si Ate Log. Tara mo dyan. Tara mo. Ibig sa sabi ko din magulog ang si Marie sa muya. Ibig sa sabi ko dapat ito. Pagdiretso na Hindi mo sa nabigaw sila nahilig. ay, mag-tara mo baga dyan. Hindi ko nahilig ang palag niya. Hindi ka sila. Hindi naglalawag. Tara mo na pangalan ko. Garo sa pagpili. Pag nadakop ko yung tira mo sa pangarang mo. Ito pala, nadakop nanti. Nadakop mo. Parang yung uragan ako pag may iba-ibang iba, kahit hindi ako pamilya sa nang ngayon. Semua ada kami sa Sinwara. Makao. Pag may kayo bago-bago kumagalo, alanganin ka. No, ba sir? Yung mga tuloy na sila.
Tira naman ako. Kita mo pinimali mo nagtitinda? Ya, pagkariyan, wakay na yun. May tuloy. Kapatigan at halag kung ano, suwak ka dahil panag-aabot din mo. Uli, anong sintukin di, uni, yung tuglan na ko rin sa nabot. Tuglan na sintukin. Ay, natuloy. Dili man Sa pagdagat. Ganti yung uli. Uli sa kinuno. Wala, kulambutan na. Okay na. Sila pati yung balance kong. Sigala pa lang kung ano sinuha niya. Ay, sinilo na kapag ano? Nagdahil parang pagkulat. Alas, bagang sa liga. Ay, yan ako na rin turingan. Nagkagad sa magkaalan. Ay, kayo at wala na. Ang kulambutan, no? Paano tuwan? Wala pa tuloy no? Sabulong mo lang. Mga 5 kilo sa ganito? Tuyo? 5? Manilo ginahin, hindi man da panong kasira-sira. Tapos pag anuhan niya da, pag kuha niya da kanuna, inibabawan sa nada kainin ho. Sa iraro ba ko kaya niya dyan sa hospital mo na. 72 ang kahapon 50. Kuha ka da ah. Kuha ka da ka na dito nga ilista doon. Ayaw, yes, meron ko. Bumalik pala ako dito. Ano ba gawa? Gili nga niya sa iraro sa radayo, kung palang nga yung malugit na kita kainin. Kailangan kubagal pa sa Iko. Ay, dali. Kuha na to, ano? Eh, man ito pa ka yun. Ilan? Ilan? Ini orang bulan ini yung Ay, naman ang kamo. Ang tiba ba kayo? Sa kanang ano? Basta ito mo. Ito mo, sabi ko ba rin mo.
Pero kaya nila ka. Ha? Pero ini. Tubos-tubos ko na yan ko dati. Ha? Dapat tubos-tubos pa ko dati. Ata ijuwani ko kaya sa akin ko pagalitan na habi sa awal yung bako ki. Adigin na din sa padala ko kaya una din sa padala ko ini. Bisin ko man da bakasan. Nanda ko ilangan mo ko nanda ko na. Ito lang dagat sa hindi sa try mo la na titiyan ako kiyan lang dai pa. Hindi pa ko agi man ito lang do. Halo. Tulog ng sabi. Napadala ko sa 700. Ikabuan dyan na dako lang yung parahali. Tulog ka dit. Magmanan muna ka na dyan yung tagka ako sa 700. 700 lang. 20. Ay, bigag yan. Mayroon yan yung pagtigbabawang saan. Sa plastic na sana dahil. Ang plastic dyan. Ayun, plastic na sana doon sa katahol. Magayin ba sa tubig? Kapag ba sa tubig, Pagkilos kayo na siguro yung kayo yung babawan ng isa. Nanalo lang ini. Natiyak. Pero hindi ko kung ako, no? Nagpanggap na ito. Pwede mo na nung nasanawin natin. Ay na. Siyempre. Oh, sahih. Alay mo na ang pamahalan. Hindi pa ang na pala. Paano na dito? Paano na pala? Doon sa gusto ka na panahan. Ang kilo mga Paano yung 20? Pasal. Hirap yan. Buta ka na, buta ka na. Saan mo sabihin ko na, 5 kilo ang pulong hawan sa pen. Puno, 150, 5 kilos. 53 ang pwede nga mo dyan. Ay, nagpipila sa kulambutan. 5. 5 kilos sa kulambutan. Karin. 130, ba kami ang kulambutan? Ito ano, tuloy, paano ko lang naman? Kaya 5 kilos ano. Naraburam ng gusto na ito. Yes, ano? Buti Yes, 3. Ano? So, 5 kilos sa 130. Masarap yung graya. 140. Ay, nagurayan. 140 ang bilugo na ito rin. 53 yan, 7.3, 140. So, punong. Pwede itong punong yan. 5 kilos sa 160. 5 man ako lang buta sa 160. Pero pala, sila sa punong. Yung mahal pa, yung ano yan, kasi mo, hindi, lugit talaga dito na yung Ano na tuwan ka mo? Tuwan ka mo alam niya kung mangyari ka. Kira no bayan ito. Kaya totoo na. Di ba na mo diyan sa mga mga kapal kaya ano wala siya. Ano ba?
Nakakala na sa ano? Ano ito naman, boy? Correct. So, ano, 5 kilo. 5. Tuloy. Balas mo nga dahil. Okay, paano ka naman yan? Gusto balas sa aga, mabiyahe naman. Kayo nga, wala ko nga nasa sabigas. Nakalabok na siya kayo. Tadayin sa ato na sa nakarap, sabi niya. Ano pa ako ngayon manamahan. Mabukayan mo siya. Pero nung lugi mo talaga. Hindi ba ako rin natin? Bawi ko sa inyo. Baga mo. Buruga yun. Yun tiyak ko. Pag ano nga rin sa isirinin ko na kaya, ini, inaya kaya, pabong mo yan. Sila, yung batao si, hindi mo naman sa ginagawa sa sila. Hindi mo naman niya kung gumukot sa inarawan. Inano mo, sa kayo sa pangirapan. Dengan nakajiskil. Bago nung paako tahala si kirin ng kampadara kang suba. Para padala. Pwede mo na sila. Pinadala na dito sa opportunity. Wala sa labot ko wala ko. Dali lang binasa. Ilang mo na ipasiguro na lang mga yaso. Tumiro ang barkala yan, patigay mo. Ang barkala na kayo na tuloy yan. 120 ba kung tumiro nga makalabok na sa 120 ba sagyado para baba. Ay, ang sira mo yung bakong paroy, ang sira yung bulang ang susukulgen sa pilong ako baraka lang 150 man. Mapagaw na sa pilong mga. Pero mabilis na si pilong 15. Ang makalan 125. Buhol ka ba ano? Ay, di kasi ba? Dahil ko rin ako. Yung sa DC, siwol. Wala ko rin yung madabo mga kastanta. Sa siwol, nag-tarabili mo yan. Siwol. Hindi naman mapugol ka ng mga rabat. Ano? Sabi sa kuya kasoon, Ikaw may ako kaya kung marusmok kaya ako para bulong. Natanya ko nag-sign ka, nag-album ka na. Nagulita mo pala dati ko sa kalado mo. Tuga man, di mo tugistik. Ang problema nga. Ano yung abilater dati niya? Ano? May sila na ba kasi nga sa akin? Nag-uwi ko, mag-jarak ko kung masarari mo. Abo ko nga ko na. Abo na dia mas sila. Tulad sa akin ba mag-spray ka na biya. Tulad sa bata may kapanghan. Kayo nung bakas sila maputi mong pati para ito na ang kapil niya. Si April. Yung mga si April. Dulong mga April kung kayo tumultog ni. Pinasa. Ang bagat kayo ito. Pwede mo na sinabang. Yan. Ibabakal ko kigatas. Kapitan niya sa Roque. Sabi ko, hindi ko bakal mo na kigatas. Pero totoo na ko ng dahil dyan. Uminaling alas 12, tumino nga ako. Tumino nga alas 6, subang ito nakipista. Pag abot, tultubong ka naman sipon din. Pag pinabaro, no? Atong sugada dito. Oo, doon namin yung kumala kami. Ang mga niya, araw ko niya sa dyan na kapag binaharali. Ano ka na lalaki? Sino ka ang babae? Ano ka man, babayaan sa kating ang paparabas. Inara ka dito, siguro po sa inyo.
Kinsaro, iyo man. Ang ini. Hindi mo yung ang puno. Mana rin? Hindi ko makikita pag siguro. Ginawa mo? Ano ito ito? Sabot. Kung ganda mo no. Ha? Hindi mo ganun. 160 sa rabin. Sabi ko na dito, nanayawan ako. Parang kilo ang kanasi na. Kamay ka dyan, nasa kilo. Sumot na naman. 5 kilo dyan kayo, pero mo yung mga diba, ihalap ni. Pero pa-upasin ko. Dagdag mo boy. Ano yung kayo ko?
O sa skill sa 140, 700 na dagdag mo. Atuloy ko. Oh, Pero ito, 50 kilo. 3170. Sabi lang, dagdag ako. Sabi mo grabe 50 kilo. Ito, atuloy ko. Pero itong kilo. Yung size. Pero ang kilo ito garin. Size, size. Ay, sabi mo atuloy nga di man. Sarden. Okay. Nga daw ko makabis. Makatulog mo. 160 ay. 3312. Sige na kung makakapagpili. Aray naman baka buti ito ho. Saray dyan boy na. Anong ka na yan? 120 mo. Ilagay na sa ano. Hindi na nasa aray ba? Inibigyan. Muli sa kayo. Pinsin sa kapang na.
Naman kayo dumaan. Bakit nagdawag? Maraming na. Gawad siya. Sabi na gawad. Ano mo yung? Wala. Anong feel? Kulang. 3-4. Sabi na gawad niyo. Okay na. Sabi ka man, boy. Ba't pa naman pagkilo mo? Son. Hmm? 160. Ano na pa rin yan daan? Ano ba? 160 ang kilo? 160. Hanggang sa mga 160. Sabi na isang gusto. Sabot yan pa ba? Sabi tayo. Oh, bilugon. 160 ang kilo. Iya, 160.
Oo, tayo ko lang butas. Di ba pagkarapan din mo? Berang kilo kan, Mas? 150. Napugi. 160 po ang kilo. Oh, ang kilo. Bawasan, ako isa na. Oh, 3/4. 120. Baga boss, tulo na mata na ini. Ano mamo pa rin? Hindi mata na dito. Boss? Ay. Ako ba? Di man yung titigla po nanti? Di ba man yung tikula, ano ba man yung tikugita? Di man titigla po nanti. Bako ka na puti. O may kulambutan. Ano Yo, kulumbutan niya. Pero ba, anong tigla po rin sa'yo na kulumbutan? Oo, daw, di man yung tigla po na. Pero pag ano, lagunan mo. Dahil mo sa pagtubigan, ulo-ulo din ito. May plato pala din sa likod. Pag may tinta, Masarap yan. Masarap mga bang. Mga masagulayo, talunggay. Bawat sa ano. Isang kilo. Yun ang sa natuwa. Pwede na saya sa papa. Ikaw, boss? Natuwa. Very plato. Okay. Ah. Ikaw, boss? Kasi mo yung kinakaray-karay. Nilatayan ko na. Doon, para tawagan ko yung plato. Kabalit mo po nung.
Maganda na bossing na po niyan. So, mas tumatagal siya. Ito nga dito mo sa away ko na ay ang Sarap ka, sarap. Ang film, ha? Pabangasan ako. yung piling ka mga. Kira ito. Yeah. Kaya, Oh, Isang 60 gram. ito dapat. Hello, kapayo. ay, dahil ko tayo. Ang kilo ko ka. Kaya naman, kamukha. Sabi, kamukha. Aji. Wala pang phone. Burang mo ko dinatran. Dahil magaganda sa atin yung kung sa makakain pa din ako. Bisa tayo sa mga kaunyag na sarap ay ang bisa tayo sa mga mahal din gasluwa. Ano po rin?
ano yun? Tuloy man sa ating ginawa. Tuloy. Magkontoring Angel Mark. Kulong ba yung sa montoring? Sila ka mas magawa din. Dracula. Billion mo din.
Yun naman sana ang kwela. Pwede din karoon. Kuha na si Kuya Pedin. Oo, yun. Oo, kasi nga, sino pa nagpipita sa mga dyan. Ako na, di ba? Pwede yung saraw. Luwa, naman siya ng copy din. Pero, ayun yung tulog. Wala, Bon. Dito ako si ang gada.
tubig. 160, 160, 160. Utong, 160, 200. Utong, no, parambutan. Ang kasi mo naman parambutan. Pero tubig. Ito ano, lalaki nag-trending. Mga lapad. Saringan, 160 ang kilo. Oh, 100 gram, ay 400 grams. 80 bawasan. 4. May naranasan.
Pwede mo siya malis sa pintuan. Sama-sama. Hindi mo na ako. Pintuan ka nga ang top. Huwag ka ba nga? Kapugi. Yes. Hindi mo siya kapaka. Ano yung original? Bilugo? Walang sabi sa ano.
ang kilo dyan? 160 buti dyan yung sandal sa baka. Puno. Bila ito? Ipon? 60. Iko. Yun ako, 54. Kala ko ang 74. Naglalakad. Oh, pugi ko no.
80 ka ba nga? 80 ka ba nga?